At ito na nga, hindi talaga ako bumibili ng ganito dahil medyo pricey. Tsaka hindi na ako ganun kababad sa computer para gumamit ng keyboard. Pero dahil minsan lang naman at treat ko na din to sa sarili ko sa dekada kong gumagamit ng computer, ngayon ko lang mararanasan magkaroon ng mechanical keyboard. At kita nyo naman, hirap na hirap ako mag-unbox. Plastic pa lang yan. Gamit mo ba naman kasi ang isang kamay? At habang nagtitinda ka, paputol-putol din ang video mo. Dahil sa visit ko doon sa plastic, in-stop ko na, kinat ko na, at ginamitan ko na ng dalawang kamay. At ito ngayon, struggle na naman ako sa isang kamay para buksan ng gunting ang natitirang bubble wrapper. Ayun na, sa wakas, nagpakita ka na din. Oras na para tapusin. Tapusin! Ang ganda ng box. Napakasarap talaga sa feeling ng nag-unbox. Yun o. Royal Pledge keyboard o. Ay, shout out nga pala kay Ian Jaraba Jimenez. Dahil sa kanya ako nagtanong kung maganda ba ang experience niya dito sa keyboard na to. Halika na. I-unbox na natin. Excited na ako makita kung ano laman dito. Kahit nakita ko sa picture. Sa Shopee ko nga lang pala in-order to. Wow, napakalinis. At napakabigat pala ng keyboard na to. Hindi talaga ako sanay sa mga gantong keyboard. Ang keyboard lang na ginagamit ko dati ay Logitech. Yung mga keyboard ng mga gamers. Wow, napahanga talaga ako ng keyboard na to. May protector. Sigurado, hindi na mag-aalikabok ang aking keyboard. Sobrang alikabok kasi ng pwesto ko dito. May free Bluetooth 2.0. Magagamit natin yan. Pero mas gusto ko yung wireless wired keyboard para hindi napuputo lang saya. Ganda ng stand. Dalawahan. Pwede mo i-lock. Ganda talaga. Gusto ko to. At papakita ko naman sa inyo ang wire na kasama niya. Yan. Yung spare buttons. Yan siya. Hindi pa natin alam paano ikabit. Etong wire, pwede siyang naka USB or Type-C. Okay yan. At ito, ngayon lang ako nakakita nito. Madalas sa TikTok ko lang nakikita to. Sa wakas, nagkaroon din ako niyan. At simulan na nga natin isalpak para magamit na natin sa ating computer. Wow, napakaganda ng kulay. Mamaya testingin natin kung pwede kong patayin yung ilaw saglit para mas makita nyo ang RGB nya. Testing ko nga pala to. Hindi ko alam paano siya gumagana o nagpapalit pa siya ng kulay dahil maliwanag sa pwesto ko. Mamaya testingin ulit natin para makita nyo. Lahat yun trinay ko. Wala hindi ko nakikita. Parang ganun din. Hindi ko siya ma-appreciate, pero basta may ilaw okay na yan. Tsaka nababasa ko yung button. Kasi yung keyboard ko na ginagamit ay wala na mga button, mga letters. Napaka-crunchy ng tunog. Ang sarap sa tenga. Alam nyo bang ilang taon na naka-add to cart sa akin ang mga mechanical keyboard na to, pero ngayon ko lang siya nabili. Ayoko talaga maging maluho, pero doon yata ako papunta. Dito na po nagtatapos ang ating video. Please comment, follow, like, and share. Bye-bye.